Fresh na siya, kakalinis lang ng katawan, pati yung leeg niya, fresh na fresh. Nagka-rashes kasi siya mga mamsi sa leeg. Tapos bumili ako ng ointment na green. Nilalagyan ko siya kapag bagong ligo, bagong linis ng katawan sa gabi. Ang laki ng mukha mo. Ulo, laki ng face. Nakasum sa camera. So ngayon, fresh na yung rashes niya. Effective yung nabili kong ointment. Tapos after ng ointment, nilalagyan ko siya ng pulbo. Yung kulay dilaw na pulbo, mga kamanshi. So ito siya, papakita ko sa inyo. Share ko lang yung nabili kong gamot sa rashes. Ito siya mga kamanshi. Unang lagay ko lang, natuyo agad yung parang nag-oil niyang basa-basa na rashes sa leeg. Tapos, after nun, ito naman yung pulbo. So, gawin nyo din to sa mga baby nyo, may mga rashes para fresh na fresh si baby, para matulog, hindi maiirita. What a wonderful. Ayan lang mga monkey, sana nakatulong ako. What a wonderful world.